Samantala, iginiit po ng Bureau of Fire Protection Dagupan ang kahalagahan po ng fire safety sa mga kabahayan ngayong nalalapit ang Kapaskuhan. Ayon po kay Bfp Dagupan City Chief Inspector June Wanawan, dapat laging isaisip ng publiko ang pagsunod sa mga alituntunin at safety protocols ng BFP upang maiwasan ang insidente ng sunog. Lalo na't mas tumataas ang panganib tuwing Pasko dahil sa mga dekorasyon, pagluluto at paggamit ng electrical at appliances. Dagdag pa niya, dapat magkaroon ng sariling fire extinguisher ang bawat bahay bilang mabilis na pag-apula sa maliit na sunog. Nanawagan naman ang tanggapan sa lahat ng seryosohin ang mga paalala at aktibong pakikiisa upang maging ligtas sa tuwing may insidente ng sunog. IFM News. IFM News. IFM News.